Hi guys! Welcome back to my channel and isi-share ko sa inyo ngayon itong ating complete herb and spices na version ng ating Seafoods Cajun. Pero bago yan guys, intro muna tayo. So guys, start na tayo dito sa ating mga ingredients na gagamitin sa ating Seafoods Cajun. Meron tayo ditong shrimp na regular size and yung ating pusit na nilinisan na natin. And meron din tayo ditong nilagang corn. So yan guys, meron ako ditong dalawang klase ng sibuyas, yung red and white, and then yung maraming bawang natin. Ilalagay ko siya sa food processor para mas mapino siya. So, gagamit tayo dito ng black pepper, Spanish paprika, dried oregano, cayenne pepper, and yung thyme leaves. So, yan guys. Yung nagawa ko kasi before, wala siyang ganito. Ayan. And dairy cream, yung classic na ang ginamit natin, yung mas matigas. Kasi tutunawin din naman natin siya. So, yun nga. Nagawa ko siya before, pero wala tayong thyme at saka dried oregano. And yes, this time, dalawang seafoods lang yung ginamit natin kasi yun lang available. So, yan guys. Ito yung ating mga ingredients. Ayan. So, gagamit din tayo dito guys ng konting sugar at saka ng magic syrup. And yes guys, since wala tayong chili powder or hindi available, ginamit ko na lang yung ating ginawa before na chili garlic oil. So, yan. Para may spice yung ating Seafoods Cajun. Ayan. So, dito guys, papainitin na natin yung kawali, yung mainit na mainit, and ilalagay, una natin lulutuin dito is yung butter niya para matunaw. Yan. And the rest, ilalagay na rin natin yung mga dried ingredients or yung mga herbs and spices. Pag sasama-samayin na natin dito once na natunaw yung ating butter, and isusunod muna natin yung corn. Kasi guys, yung corn para magbigay siya ng aroma or extrang lasa sa ating seafoods, kaya ko siya inuna. Napakuluan ko na yun, yung corn natin kanina, kung nakita nyo. Tapos, yung katas na lang niya, ang kukunin natin doon. Yan, para mayroon siyang sweetness at saka aroma. Yun nga. And, pagsasama-samahin ko lang yung ating mga dried ingredients at yung na blend or nalagay natin sa food processor na bawang at sibuyas. So, ito na siya guys. Kumukulo na yung ating butter mixture para sa ating Seafoods Cajun. Ayan. Sabi ko nga, inuna ko yung corn and then yung ating shrimp. So, yan. Medyo papakuluan lang natin ng konti ito and isusunod na rin natin yung ating pusit. Yun ang pinakalas kasi napakadali niya maluto. Pag na-overcook kasi yung guys, medyo stringy siya at tumitigas na yung kanyang texture. So, dito guys, kung nakikita yung kulong-kulo na siya at napaka-high heat nung gamit nating flame, kaya nilagay ko na yung ating pusit. So, yan. Inilulubog ko siya dito para ma-absorb niya yung lasa ng ating sauce. And, papatuyuin lang natin ito and then ihango na natin. So, ito na siya guys. Bali, ang ginawa ko, hinango ko muna siya. And then, the rest, pinatuyuan ko yung kanyang sauce and then binuhos ko na dito. Kasi, mas masarap kapag lutong-luto yung sauce niya. And yes guys, kung nagustuhan niyo yung recipe natin na quick and easy recipe ng ating Cajun, or Seafoods Cajun, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel and hit the notification bell para updated ka sa mga future na i-upload ko pang videos. Ayan, so guys, eto na yung ating Seafoods Cajun. Ayan, na complete herb. Ayan, kasi yung first time na ginawa ko, hindi talaga, may kulang tayo doon sa ating herbs and spices, and natikman ni Habi to, sabi niya, similar daw talaga sa, authentic. So guys, thank you very much for watching. Stay safe.